Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mayor Vilma Caluwag at sangguniang panlunsod ng San Fernando, coordinated umano ang galaw laban sa dagdag singil sa kuryente ng Espalapco. Selebrasyon ng Balakat Festival ng Mabalacat City, formal nang binuksan. Siyam na katao arestado sa isang makeshift drug den sa syudad ng Mabalacat. Elementary school sa Arayat, ninakawan ng kawad ng kuryente. Mga estudyante at guro, hirap sa init ng mga silid-aralan. Iba't ibang uri ng sayaw Pinoy, tampok sa Dance Festival ng National Commission for Culture and the Arts na isinagawa sa siyudad San Fernando. At relaxing coffee session experience, handog ng Kape Sinukuan na matatagpuan sa Mount Arayat. Magandang gabi ka rehiyon. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Good news sa mga tsuper at motorista. Magkakaroon po ng bahagyang rollback sa presyo ng produktong petrolyo ngayong Martes, February 28. Magpapatupad ang Pilipinas Shell, Sea Oil, Petrogas at Clean Fuel ng 1 peso and 30 centavos na bawas presyo sa kada litro ng diesel. 70 centavos naman po ang rollback sa kada litro ng gasolina at 1 peso and 80 centavos ang tapyas sa presyo kada litro ng kumpanya na nagdadala ng kerosene. Epektibo po ang bawas presyo ng clean fuel ng 12:01 ng madaling araw, habang alas 6 naman po ng umaga para sa ibang kumpanya ng langis. Sa unang pagkakataon, nagsama-sama ang mga national leader at mga alyansang sumusuporta sa kandidatura ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nitong nakaraang May 2022 elections. Layon daw nila na palakasin ang kanilang hanay upang makabuo ng isang quasi-political party na susuporta sa kasalukuyang administrasyon. Narito ang report. 8 buwan pagkatapos na formal na naluklok bilang Pangulo ng Pilipinas si President Ferdinand Marcos Jr. ay naisagawa ang kauna-unahang BBM National Leaders and Alliances Convention. Ang pulong ay kasabay ng mismong paggunita sa People Power Revolution nitong Sabado, ika-25 ng Pebrero sa Clark Freeport. Pinangunahan ito ng BBM National Leaders and Alliances Chairman na si Atty. Thorson Kit at ang tumatayong Treasurer at National Advisor on Business na si Michelle Sia. Ay isang napaka-special na pagtitipon ng mga BBM National Leaders at mga alliances niya na nagmumula pa sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. At nakikita natin ang tinatawag na unity team na hanggang ngayon ay nananatiling intact. Layon daw ng pagtitipon na palakasin ang kanilang hanay na mga dating election leader ni Pangulong Marcos para sa planong pagbuo ng isang quasi-political party. A quasi-political party in the sense na mga leaders ito na gustong tumulong sa bansa because we believe in the leadership of our President. So we are trying to kinokolekta namin lahat ang mga leaders na magagaling, mababait at talagang may pagmamahal sa bayan at sa mga Pilipino. Nagsilbing bisitang pandangal naman sa pagtitipon si Atty. Larry Gadon na isa ring supporter ng Pangulo. Marami dito ay mga negosyante na siyempre paiigtingin rin nila ang negosyo nila sa malinis at magandang pamamaraan upang patuloy na makapagbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Ang iba naman dyan ay mga policy makers at ang iba naman dyan ay influencers na makakapagpaliwanag sa mga kababayan natin kung paano masuportahan ang ating administrasyon.
Sa kabilang banda, bilib naman daw ang mga BBM national leader sa performance ng Pangulo, lalo na ang mga sunod-sunod nitong pagbisita sa iba't ibang mga bansa. Yung isa, yung pagpunta niya sa ibang bansa. So, ang dami na po kasing utang ang bansa natin. In a business side, or if you want to get money, you have to go to places, you have to meet people. Ito rin yung sense nito, itong BBM national leaders. You have to meet people na makita mo na ay compatible kayo. So, if you are compatible, you can create something, something big. Si President natin, pumunta sa ibang bansa to get people that will invest in our country. So, hindi na tayo yung, hindi sila magdadaan sa mga agencies. Siya mismo, diretso siya eh. So, mas tipid yun. Especially sa mga business sectors, yung pagpunta niya sa mga iba't ibang bansa para kumuha ng mga investors, napakalaking impact yun para sa economics ng Pilipinas. Naniniwala naman si dating UN Japanese Ambassador Engineer Bertito Hashimoto na itataguyod ni President BBM ang mga hangarin ng kanyang ama na si yumaong President Ferdinand Marcos Sr. There is a vision of the father, is a vision of the son. The sin of the father is cannot inherit by son, di ba? So, the vision will continue. The vision of the former president, late president, is to progress and unite the Philippines in one progressive country. Samantala, aabot umano sa higit 200 na mga BBM national leaders ang dumalo sa convention. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa iba pang balita, isinara na ng Philippine Statistics Authority o PSA nitong Huwebes, February 23 ang kanilang online registration portal sa pagkuha ng Philippine Identification System o PhilSys ID upang ganap na maipatupad ang walk-in registration sa buong bansa. Ayon sa PSA, mas magiging madali umano ang proseso ng pagpaparehistro sa pamamagitan ng walk-in registration. Kaya naman po sa mga nagnanais magparehistro, hindi na kailangang mag-pre-register online via register.philsys.gov.ph. Sa halip, kailangan ay personal na magtungo sa mga registration center na itinalaga ng PSA, gaya ng malls, sports complex at municipal hall. Bukod pa rito, nagsasagawa na rin umano ng mobile registration ang mga field office ng PSA para maabot ang mga individual na naninirahan sa malalayong lugar. Samantala, sa pinakahuling tala ng PSA nitong February 20, nasa 76,068,760 na mga Pinoy ang registered na sa PhilSys. Umaasa ang PSA na madaragdagan pa ito ngayong mas pinadali na umano ang pagre-register. Kaya naman, hinihikayat po ang lahat na magtungo sa registration center sa inyong lugar, dala ang mga dokumentong kinakailangan upang mapabilang sa mga listahan na makapagre-rehistro. Matagumpay na nakalikom ng pondo para sa anti-polio vaccine ang Rotary Club of Central Pampanga sa kanilang isinagawang Polio Plus Banquet. Kinilala rin ng aktibidad ang ilang mga personalidad na nagbigay ng donasyon para sa programa kontra polio. Narito ang report. Nagsama-sama ang mga miyembro ng Rotary Club of Central Pampanga sa kanilang Polio Plus Banquet nitong Sabado, February 25. Ito umano ang kauna-unahan sa buong bansa kung saan tampok ang End Polio Now campaign ng Rotary International. Ang Rotary International ang nagpasimula ng Polio Plus Society noong 1985 at founding member din ng Global Polio Eradication Initiative. So ngayon po, nag-gather ang iba-iba pong clubs sa district, 97 clubs in District 3790. Ito po, nirecognize natin kanina. Nakita po natin, nirecognize natin yung mga individuals na nagbibigay ng contribution, donation to the Polio Plus Fund. Ito po yung goal natin for this, this event. Nakatuon umano ang aktibidad na ito upang higit na maipakilala ang End Polio campaign ng Rotary at makalikom ng pondo para sa bakuna kontra polio. Actually, one, to create awareness, to intensify awareness on polio, and more importantly, to raise funds for polio.
So nakita nyo kanina earlier, nag-auction kami ng painting. So this will all go to the Polio Plus Fund. And this Polio Plus Fund will help vaccinate unvaccinated children all over the world. Ang Rotary's top priority is to end polio now. Binigyang pagkilala din sa banquet ang mga personalidad na nagbigay ng donasyon para sa End Polio campaign. Ang top donor na si Beautyderm CEO Reyatan Anicoche ay nakakuha ng isa sa mga auctioned item, ang framed scarf na pag-aari ng Rotary Club International President na si Jennifer Jones na nagkakahalaga ng $1,100. Habang ang painting naman ay napasa kamay ni Engineer Alex Pacho sa halagang $1,000 o higit 50,000 pesos. I'm very happy na sa tulong ng aking kumpanya ay nakakapag-donate tayo dito sa Rotary. And syempre very proud tayo na I've been staying here in Pampanga for 19 years at dito na rin lumaki ang aking negosyo. Kaya naman we give back sa simpleng bagay lang na pwedeng gawin ng aking kumpanya. Sa kasaysayan ng anti-polio campaign ng Rotary International, ang Pilipinas ang pinakaunang benepisyaryo nito noong 1979 sa halagang $760,000 para sa bakuna ng nasa 6 na milyong mga batang Pilipino. Taong 2000 nang ideklara ng World Health Organization ang Pilipinas bilang polio-free. Sa kabila nito, patuloy pa rin tumatanggap ng libreng bakuna ang bansa sa ilalim ng Global Polio Eradication Initiative. Yung mga rural health unit natin, yung funds po na nanggagaling doon ay galing sa GPEI, yung Global Polio Eradication Initiative. Yun nga po yung mga doon po napupunta yung mga donation na binibigay natin at yun ay bumabalik doon sa mga bakuna na binibigay nating libre sa ating mga rural health center. So yun, ganun po kalawak po yung ginagawa ni Rotary International. Batay sa website ng Rotary International, umaabot na sa 2.5 bilyong mga bata sa buong mundo ang nakatanggap ng oral polio vaccine dahil na rin sa inisyatibong ito. Samantala, ang Rotary Club Central Pampanga ay isa sa 100 clubs ng Rotary District 3790 na sumasakop naman sa 7 probinsya ng Luzon. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Synchronized at coordinated umano ang mga hakbang na ginagawa ng executive at ng sangguniang panlunsod ng San Fernando ukol sa issue ng dagdag singil sa kuryente ng SFALAPCO na nagsimula na nitong Pebrero. Habang nilalakad umano ni Mayor Vilma Caluwag ang mga concerned agency gaya ng Energy Regulatory Commission o ERC, gayon din ang paglapit nito sa Kongreso at Senado, patuloy naman itong tinatalakay sa sanggunian. Matatandaan na 2 beses nang nagsagawa ng legislative hearing ang City Council upang pagpaliwanagin ng SFALAPCO sa usapin ng price hike. Hindi raw dito natatapos ang hakbang na gagawin ng SP. May pinag-aaralan pa raw silang mga aksyon upang mapalakas puwersa ang city government kontra dagdag singil sa kuryente. We know the power of the mayor and the mayor as well knows the power of the sanggunian. So we are on equal footing naman po na kung saan pag etong move niya, sasabihin niya sa amin at etong move namin, sinasabi rin namin sa kanya. Hindi po hahayaan ng sanggunian, panlunsod ng San Fernando na may pinagsasamantalahan na Fernandino. Lalo na po kung wala silang kalaban-laban. So ang pinaglalaban namin, nag-implement sila ng price increase without any approval of the ERC. Doon na po kami aalma. Aalma kami para sa mga tao ng San Fernando. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. We'd also like to thank Royce.
Nagsimula na ngayong araw ang Balakat Festival sa Mabalacat City, Pampanga. Kaugnay nito, nagbukas na rin ang Agro-Industrial Trade and Food Expo Pavilions at nakatutok po dyan sa aktibidad na yan live si JM De Jesus. JM, magandang gabi sa'yo. Kasamang Jenna, magandang gabi at babati na kita ang happy first Balakat Festival dahil live na live tayo ngayon dito sa May Mabika, Balacat City. At natunghayan natin yung pagsisimula ng kauna-unahang Balacat City Festival dahil ito ay dating Karagatan Festival kasamang Jenna. Kaya mamaya makikita natin kung ano ba talaga yung mga produkto at yung mga makikita dito sa mismong Balacat Festival ngayong taon. Kasamang Jenna. JM, kasi ang pagkakaalam ko, no, at siguro yung iba nating mga manonood, dati Caragan Festival ang naririnig ko. Pero ano itong Balacat Festival na ito? Are they the same or pinalitan ng Caragan Festival? Yes, kasamang Jenna, ngayon ang dating Caragan Festival ay pinalitan na at transition ito bilang Balacat Festival dahil mas gusto mo noon ng lokal na pamahalaan ng Balacat City na mas inclusive at kasama lahat ng mga Balakenyo dito sa pastang festival na sinasagawa. At gusto nila na maiparating at maipita yung mga iba't ibang mga produkto at yung mga tourist destinations at yung mga landmarks ng kada barangay. May 27 barangays tayo kasama Jenna. Kaya naman talaga bawat barangay ay merong representative pakita ngayon sa bawat probinsya na kanilang ginawa. So, ang ibig bang sabihin niyan, JM, dahil ito nga, aside dun sa iyo, open itong trade fair, no? Meron ding bubuksan itong ang sinasabi nating mga pavilions, bawat barangay. So, meron tayong 27 barangays, meron tayong 27 displays. Meron ka bang nakitang specific barangay dyan at kung ano yung kanilang ipinagmamalaking produkto? Yes, kasamang Jenna, kanina ipagpasok natin, nakita natin agad yung sa barangay Kalumpak, dahil alam natin lahat na makikita yung isang zoo o yung zoocobia doon sa kanilang barangay. Makikita natin may mga ibon, mga rabbit, may mga ahas na talagang nandun sa loob ng kanilang pavilion. Dito naman sa barangay Manghalita sa Mabalacat City ay sikat sa kanilang mga ortilan, kanilang mga tanim nagkulay. Kaya makikita natin doon para bahay kubo yung kanilang itinayong pavilion. Dito naman sa barangay Bicol ay sikat din sila doon sa mga gulayan at yung mga kakanin. Kaya naman makikita natin marami din mga gulay at mga kakanin at mga pagkain yun nandun sa kanilang mga pavilion. Ihahabol ko lang yung sa may Santa Ines, dahil ang Santa Ines ay yung dulo ng North Luzon Expressway kasamang Jenna. Kaya naman ini-integrate nila doon sa kanilang mga pavilion ay yung dulo ng NLEX at yung mga ancestral house na makikita per barangay, sa kanilang mga barangay. At yun naman sa barangay Sapang Bayabas kasamang Jenna ay makikita yung mga recycled materials na kanilang mga produkto doon sa mga simbahan at nakakatulong din doon sa mga residente na kumita ng pera dahil ito ay mga gawa ng mga sarili mga produkto ng mga taga-residente. JM, dun sa nakita kong calendar of activities ng Balacat Festival, no, merong lighting ng Balacat tree. Nasindihan na ba kasamang JM? Ano bang itsura niyan? Is it an artificial tree o meron tayong nakatanim na totoong halaman dyan ng Balacat? Yes, kasamang Jenna, bilang ang Mabalacat City ay hango doon sa Balacat tree na makikita dito sa kapaligiran ng Mabalacat City noon, kaya ito yung tinawag na Mabalacat. At ngayon kasamang Jenna, makikita natin, ito, yung puno na papailawan mamaya at ito ay artificial lamang dahil gusto nila ay safe tayo ng Mabalacat tree ay medyo may mga thorns kasamang Jenna, kaya iniingatan din nila baka sakali may mga bato tumakbo dito, kaya artificial tree lang ito. Kaya abangan natin mamaya kung maiilawan na at kung ano oras ito kasamang Jenna. JM, aside dyan sa trade fair, sa lighting ng Balacat tree and yung mga opening ng ating mga pavilions, may aabangan pa bang aktibidad ngayon na baka nanonood yung mga residente ng Mabalacat at gusto nilang magpunta dyan? May aabangan pa ba? Yes, kasamang Jenna, syempre hindi na magpapahuli dahil ang Pampanga ay kilala bilang dun sa mga lagu na talagang mga beauty queens. Kaya ngayong gabi ay formal na ipapakilala yung 27 mga kandidata ng Miss Mabalacat. At dito ay per barangay talaga nagpadala sila. Kung dati ay ilan-ilan lang mo yung magpapadala, pero ngayon sinigurado nila per barangay 27 candidates at ang mayararank pa sila doon at ipapakilala nila kung ano ba talaga ang makikita at bakit sila ba ang dapat piliin ng susunod na Miss Mabalacat. Kasama din.
Maraming salamat, JM, sa iyong napaka-komprehensibong report at talagang inikot mo na yung village na yan. Maraming salamat at mag-iingat ka lagi. Sa iba pang mga balita, namahagi ng gadget ang pamahalaang panlalawigan ng Tarlac sa mga estudyanteng Tarlaceños sa ilalim ng programang Project Tablet. 200 mag-aaral ang nagbenepisyo sa programa kung saan isang tablet ang natanggap ng bawat isa sa kanila. Mayroon din kasamang keyboards at stylus ang mga ito. Pinangunahan ni Tarlac Governor Susan Yap ang distribusyon ng gadget. Ang Project Tablet ay inulunsad ng pamahalaang panlalawigan nitong kasagsagan ng pandemya kung saan nahinto ang face-to-face classes at nauwi sa distance learning at online ang pag-aaral. Bagamat may pasok na sa mga eskwelahan, ipinagpapatuloy umano ang programa upang makasabay ang mga estudyante sa modernong paraan ng pag-aaral at pagtuturo. Nasa kote ang 9 na drug suspect sa isinagawang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3 nitong linggo, ika-26 ng Pebrero. Sinalakay ng mga operatiba ng PDEA ang isa umanong makeshift drug den sa barangay Dapdap sa syudad ng Mabalacat. Dito na nahuli sa akto ang 9 na suspect na sina Alvin Junio, 39 anyos, Jason Manalo, 23 taong gulang, Dennis Yanong, 37, Joanna May Guevara, 26, Vivian Lagman, 45 taong gulang, Chris Angelo Dizon, 36 years old, Agapito Pangilinan, 22 years old, Glyza Quizon, 34 years old, at Darwin Makapayag. Nakuha sa sting operation ang 8 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng humigit kumulang 15 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 103,500 pesos. 7 heat-sealed plastic sachet na naglalaman naman ng tuyong dahon ng marijuana na tumitimbang ng 10 gramo na may tinatayang halaga na 1,200 pesos ang nakuha. Naasamsam din ang samut-saring drug paraphernalia at buy-bust money. Sasampahan ng kaso ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022 ang mga naarestong suspect. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga nangungunang balita, nakauwi na sa Pilipinas nitong linggo, February 26, sa pamamagitan ng repatriation program ng pamahalaan ang 8 mga Pilipino na nabiktima ng online recruitment scam. Nakarating sa Cambodia ang 8 Pinoy sa pamamagitan ng trabaho ng kanilang nalaman mula sa social media. Maituturing din umano silang biktima ng human trafficking. Paalala ng Department of Foreign Affairs, tanging ang Philippine Overseas Employment Administration o POEA at mga lisensyadong recruitment agency lamang ang maaaring applyan ng trabaho abroad. Hindi rin umano maaaring magtrabaho abroad kung turista lamang at walang working permit. Nagsama-sama ang ilan sa mga ipinagmamalaking Kapampangan performing artist and group sa isang cultural concert na pinangunahan ng City Tourism and Investment Promotion Office ng Ciudad San Fernando. Kaugnay ng selebrasyon ito ng National Arts Month sa syudad. Ito ang balitang tinutukan ni JM De Jesus. Hindi nagpahuli ang syudad ng San Fernando sa pagdiriwang ng National Arts Month nitong Pebrero. Sabi nga, end with a bang, kaya bago matapos ng buwan, ikinasa ng City Tourism and Investment Promotion Office ang isang culminating cultural concert nitong February 24 na ginawa sa Giant Lantern and Tourist Information Center. Ayon sa tourism officer ng syudad ng San Fernando na si Ching Pangilinan, magandang pagkakataon ito lalo na't unti-unti nanunumbalik ang sigla ng sining at kultura matapos ang panahon ng pandemya. Maganda yung pagkakataon ngayon na makita kung paano bumabalik yung sigla ng turismo at ang suporta sa sining at kultura. Kanya meron tayong mga ganitong klase ng activity, no, cultural concert kasama yung food and trade fair, no, kung saan meron tayong pagkakataon na makikita yung mga kababayan natin, mga bisita rin natin dito sa syudad ng San Fernando. Present sa cultural concert ang iba't ibang mga artist na nakapag-perform na sa national international scene tulad na lamang ni Elia Jane Tapnyo, Fevelin Bautista, Mark Joji Katakutan, Emer Bondok at Joanna Roman Garcia. Napakalaking privilege po nito to share my talent, lalong-lalo na po about sa ating culture. Siyempre, napakalaking pribilehiyo na makatungtong po sa stage and to sing with the other talents po and performer ngayong gabing ito. Nagpakitang gilas din sa konsyerto ang mga group performer mula sa Anak Bale-Baleyan, UA Coral, Systems Plus Foundation, Salin Lahi Dance Troupe at PHS Performing Arts. Hindi lang pagsayaw at pagkanta ang nagbigay saya sa cultural concert, kundi naipamalas din ang ganda ng tugtugin mula sa iba't ibang mga katutubang musical instrument. Tulad na lamang ng tinatawag na angklong na hindi na kadalasan nakikita at naririnig. Magandang paraan din umano ito para hindi lamang sa social media malulong ang mga kabataan, kundi magkaroon din sila ng talento at kaalaman sa kultura ng ating bansa. Feeling ko po, kailangan po nilang linangin po yung mga ibang talento po, kagaya na lang po ng mga sa historical po, kagaya po ng mga instrumento po. Minsan po kasi mas maganda po na nagpo-focus po tayo sa ibang bagay, hindi lang po sa social media po or sa ibang cellphone gadgets po, ganun po. Mas maganda po siguro may nalalaman po tayo sa iba po, like libro po, ganyan, may natututunan po tayo, ganun. May mga, mas magiging deeper po yung knowledge po natin about po doon. Dagdag pa ng performers ay makulay ang kultura ng ating probinsya, kung kaya't dapat lamang na ipagmalaki ito. Araw katinyas na nitang dalaga, laweng ke pasa, nung ninuya, pikiling-kiling na itang buntok na. Pampanga is known for the parol po. So yung parol po is nagsisignificant po siya ng iba't ibang colors. So from that po, yung culture po natin, parang siya po yung nagbibigay color sa pagiging Kapampangan natin. Para sa Kapampangan artist at culture advocate na si Peter De Vera, kailangan magtuloy-tuloy ang mga ganitong programa at aktibidad upang higit na mabigyan diin sa mga kabataan ang ganda at halaga ng sining at kultura. Sana pahalagahan ang
kultura natin at sining, no? So that our students, our young, will be educated at maging proud sila sa kultura nila, no? Itong mga ganitong klaseng mga okasyon ay nagkakaroon ng magandang parang pananaw sa mga kabataan natin ngayon at sana maging active ang lahat at hindi lamang ito during the National Arts Month, but we can have or we should have regular activities in promoting our culture and the arts. Samantala, hindi lang ang mga mata ang nabusog sa mga performances dahil nagkaroon din ng food fair na talagang mas lalong nakapagpasaya sa naturang concert. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Tumanggap ng binhi ang mga nagtatanim ng sampagita sa bayan ng Lubao, Pampanga mula sa pamahalaang panlalawigan. Nasa 50 mga sampagita grower mula sa Barangay Santo Domingo ang napiling benepisyaryo ng programa. Sila ay mga residenteng dati nang naghahalaman ng sampagita upang gawing kabuhayan. Sila ay nabigyan ng 3,000 mga seedlings na ililipat na lamang sa lupa. Ang distribusyon ng sampagita seedlings ay pinangunahan ni Governor Dennis Pineda, 2nd District Board Members Richie David Dizon at Board Member Sajid Yusof at Lubao Mayor Esmeralda Pineda. Pinalalakas umano ng provincial government ang sampagita production sa bayan ng Lubao dahil ayon sa Department of Science and Technology, kung mapapalaki ang produksyon ng sampagita ay maaari itong ihanap ng mas malaking merkado sa loob at labas ng bansa. Sa ngayon ay mayroon pa lamang umanong 11 hektarya ng lupa sa Lubao na ginagawang taniman ng sampagita. Samantala, ang bulaklak ng sampagita ang idineklarang pambansang bulaklak ng Pilipinas noong 1937. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Anong coffee experience ang hanap nyo? If you are looking for a relaxing place na nasa gitna ng magandang tanawin, perfect para sa inyo ang Kape Sinukwan na matatagpuan sa Mount Arayat. Sa muling pagbubukas ng coffee shop ay mayroon itong dagdag amenities na pwedeng ma-enjoy ng mga customer. May inihanda ring pakulo ang Kape Sinukwan ngayong paparating na Semana Santa. Kung ano ang mga ito, makitrip, treat at gimmick tayo kay Liana Canilao. Sariwang hangin. Magandang tanawin. Ilan lamang ito sa dinarayo ng ating mga kababayan mula sa loob o labas man ng Central Luzon sa mystical mountain ng Pampanga, ang Mount Arayat. Perfect place ang nasabing bundok para sa hikers, campers at off-road bikers. But wait, there's more! Kung ikaw naman ay isang coffee lover na naghahanap ng kakaibang coffee session experience, may lugar din sa Mount Arayat para sa iyo. Walang iba kundi ang Kape Sinukwan. Handog ng Kape Sinukwan hindi lamang ang mga masarap na pagkain at aromatic na kape, kundi maging ang makapigil hininga at picturesque view. At dahil nandito na rin lang naman tayo sa Kape Sinukwan, syempre subukan na natin ang iba't iba nilang activities dito kagaya na lamang nitong Tree Nest. Tara! Enero ng pansamantalang huminto sa operasyon ng coffee shop upang magbigay daan sa maintenance at renovation. At nito lamang February 24, muli na itong nagbukas sa publiko. And of course, offering improved and tastier food and drinks. So yung mga drinks natin ngayon and food, so nag-upgrade na sila. So yung mga Kapampangan food natin, ina-uplift natin sila. Same din doon sa coffee natin, at saka yung mga drinks natin, nagkakaroon na tayo ng iba-ibang variants. Though of course yung specialty coffee, yan yung pinopromote natin para ma-push tayo dito sa, sa Pampanga, lalo na dito sa local. Kaya naman ang kapihan, dinarayo hindi lamang ng mga kabalen, kundi maging iba pang karatig bayan. Una-una syempre yung view, and then yung ambience, tsaka yung food. So, tinry namin pumasyal dito, okay naman siya. Tsaka yung, especially yung coffee nila, ang sarap. Tsaka yung potatoes and clubhouse, sarap naman. Tsaka yung view talaga, ma'am. Yun talaga pinasyal namin dito. Pero worth it naman siyang puntahan, lalo na pag nandito na yung sunrise and sunset yung pinaka magandang advantage niya. Tsaka yung yung mga kape nila, ganon, worth it din sila na i-discover, pati yung mga foods, ganon. Ideal din ang Kape Sinukwan para sa mga nais mag-distress. Siguro po sa aming mga students, it was a tough week. And Kape Sinukwan is magandang cafe kasi nga nature siya, hindi siya crowded tulad ng ibang cafe. And if you want to spend time with your friends, maganda dito kasi maganda, malaki. Nakakahinga ka. Mas relaxing. Yes, mas relaxing. Matapos mag-ikot-ikot at namnamin ng sariwang hangin at magandang tanawin dito sa Kape Sinukwan, syempre hindi pwedeng hindi natin subukan ng masarap na pagkain. Ang ilan sa mga yan ay itong clubhouse, buffalo wings, at itong putin. At syempre ang mga masasarap na inumin. At para gawing mas exciting and memorable ang experience ng publiko sa Kape Sinukwan, isang pasabog ang inihahanda nito sa parating na Semana Santa. So abangan nyo yung Camp Sinukwan this coming April. So magkakaroon tayo ng mga tents, magkakaroon tayo ng live band, magkakaroon tayo ng mga guests. So abangan nyo. Isama na ang family, friends o special someone at maging ang inyong fur babies dahil ang Kape Sinukwan ay isang pet-friendly cafe. Para sa mga coffee at nature lovers dyan, bukas ang Kape Sinukwan mula Lunes hanggang Biyernes, 9 a.m. to 7 p.m. Tuwing Sabado at Linggo naman, 8 a.m. to 8 p.m. Dito lamang yan sa Baliti, Arayat, Pampanga, ang pinaniniwala ang santuario ng urban goddess na si Mariang Sinukwan. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras.
Northeast monsoon pa rin po nakakaapekto sa buong Luzon at Visayas. Kaya po ang mga lugar ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Aurora at Quezon, magiging maulap po ang papawirin na may mga pagulan. Ito po ay dulot ng Northeast monsoon o amihan. Sa mga lugar pong nabanggit ay posible po ang mga flash floods at landslide, kaya pinag-iingat po natin mga kababayan sa mga naturang lugar. Gayon din po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa ay magiging kaaya-aya naman po ang panahon dahil magiging bahagya lamang hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga mahihinang pagulan, dulot din po ito ng hanging amihan o Northeast monsoon. Samantala po ang Mindanao at Eastern Section o Eastern Visayas ay magiging bahagya hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at paggidlat. Ito po ay dulot naman ng localized thunderstorm. So sa kabuuan po ay medyo malaki pong parte ng ating bansa ang medyo nakakaranas po ng maaliwanan sa panahon, pero ito po ay kumisan ay maalinsangan na din. At yung po mga lugar na inuulan ay pinag-iingat po natin dahil posible nga po ang mga flash floods at landslide. Pinag-iingat po ang lahat. Salamat po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa ating TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais nyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Sa ngalan ni Jennifer Salenga, ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.